Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng mga bituin na ipapalawit sa Christmas tree. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay pamilyar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimis Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, gumawa ng magic circle. Mag-chain ng dalawa. Kumawit ng sinulid at ipasok sa magic circle. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at ipasok sa magic circle. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng natitirang tatlong loop. Mag-chain ng dalawa. Kumawit ng sinulid at ipasok sa magic circle. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at ipasok sa magic circle. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at ipasok sa magic circle. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng natitirang apat na loop. Tayo ay nakagawa ng 3 double crochet cluster. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 pang 3 double crochet cluster at 2 chain space sa magic circle. Hilahin ang ekstrang sinulid para magdikit-dikit ang mga double crochet clusters. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-slip stitch sa unang 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 2 double crochet sa 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na 2 chain space. mag-chain ng dalawa.
Gumawa ng 3 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng gumawa ng 3 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 3 double crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa at gumawa ng single crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na 2 chain space. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng single crochet sa ika-4 na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na 2 chain space. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng single crochet sa ika-4 na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na 2 chain space. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng single crochet sa ika-4 na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na 2 chain space. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng single crochet sa ika-4 na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na 2 chain space. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 2 chain space. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Ilak, gupitin, at higpitan.
Itago ang ekstrang sinulid. Lagyan ng laso. Ikabit ang string. Ayan, meron na tayong star. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para po sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.